Prototype aircon repair board issue at Hill House, deal along Bata, Tagaytay City. Sa wakas, maliwanag na rin ang lahat. Dati parang laging madilim ang paligid, parang lunod na lunod, di makaahon sa gilid. Inubos ang gabi sa pag-iyak mag-isa, naghahanap ng sagot habang nakatingin sa pader. Pero ngayon, wala na ang bigat sa dibdib, tunaw na ang lamig, di na nanginginig. Hindi na kailangang abulin ng anino mo, dahil nahanap ko na ang totoong ako. Hindi naman pala kailangang magmadali, para lang hilumin ang pusong sawi. Hinga ng malalim, bitaw sa nakaraan, haharapin ang bukas na may ngiti naman. Hindi na nakakulong sa mga alaala mong mapait. Sa bawat hakbang, wala